mautol ng bayanihan. Kaya ang barangay ng Kapalayan, kasama kong Kapalayan, taasan ka mo sa Kapalayan para magpatulong ka ng sila. Kahit sa Mayo, humanik Abril, Mayo, bayanihan na sa Kapalayan. Okay? Na-subscribe, na-apuntay, bayanihan. So, ang bayanihan, ibig sabihin, tulungan ta sa pag-ugmad dito sa ilang lupa. Kay maunay tan-awon karon kay mananatay pundo. So, ang problema lang, kailangan mapagkatiwalaan ka. Makita nila nga accepting, makita nila nga naana. Kay lisod maghatag, kunya wala di ay. So, kailangan magpakita mo. So, kailangan mga taga-Kapalayan, kailangan ako ang inyong requirements, ang inyong proposal, ang inyong dokumento sa inyong lupa. Asara kong kumita. O ikaw, ito na ko na. Kay mo na lang itong ikontorod kay. Di na pakita sa ako permit, pero kamo, dili mo sa ako nag-cooperate. Ako lagi ko ginatawagan, lagi ko ginasok na asara-asara. Kunya usa ni takbo na ang Mayo, mahuman na ang Abril, abot na ta sa Mayo. Asa man? Kunya unsa na magulat ko next year? Magulat ko ba ko next year? So okay, so kana lihukan na ninyo kay dili na nako na problema na ninyo. Nya karon magtinabang na ilang ta kisa tong gusto wala say kwarta, maluwag-luwag ka, pangulang-ulang sa ninyo. Para nga kanang inyong tibuok ng opisyales, magsabay-sabay mo. Ikaw may maluwag, dili pa sila, lisod man. Tabangan ninyo, mag-chip-in agad. Para matabangan, kaya naman na, magkuha ng NBI, mag-police clearance, o magkuha ng barangay. Kaya barangay. Wala, wala na ang barangay mo nang taasan nila ang ilang bayad. Pero actually wala nila bayad. Bawal ang pagmaningil sa barangay. Kaya nakanay pundo. Pero ang problema, wala na sila kwapa. Wala na sila butanin. So manay na ito mo, mubayad na sa ilang ang required. Kung pila ang kada barangay dili pareha. So depende na sa barangay na ilang di ko na bylaws. Kung sa ilang gusto mabayad, mawala na inyong bayaran. Bago ka malo pilay, barangay clearance mo. 150. Ako mo, ano yung tabang-tabang nila para makakomplete sa mo. Kailangan na kang custom na mo. Sigala yung requirements. Ano na rin yung requirements? So, una ko lang nag-requirements. Pero, record na kayo, naanak yung kondo. So, hindi na tayo yung ibang-ibang. Kailangan yung casting. Kailangan pag-pagkakalaan. Kaya, hindi na tayo napasira na pag-pagkakalaan. So, pag-pagkakalaan natin, kaya hindi na ako dito magdawat kung walang pinapapakot. So, mga siya, kaya ka na ako siya. So, ipakita ba ito din? Una-una na tinuon, ang requirements nga mapasa. No? Ang requirements nga mapasa ni siya. Kaya dili na ko dito pa mo dito, mag-istorya-istorya na po sa kaya dito na kaya ang i-discuss na dito ni Sir Villapando ang project, ang kanangguanan ninyo. Muna na i-discuss ito niya. Karon, dili punta magka-discuss o diretso-diretso. Kaya ano, dili pa mo report. Kailangan mo report mo, kay i-lecture na mutanan. Saktan, ang barangay Kapalayan, kailangan sabay ka mo, na mag-ato dito, kay para nakatuto ang lecture sa inyong barangay. Kuya, kay dili man pwede nga, dili ko si mama nag-ato sa inyong barangay mag-lecture. Pagkamutan yun ninyo, makadungan po sa ako, dili. Okay? Okay, dili, nagkabit-abit na palagi mo. So, tingala ko kung tipan ang baba. Sabay ako lalamunan, nagkabit-abit na mo. Kuya, magutan na mo, saan yung kitabihan? Okay? So, dili na ko sa pagkabot dito, dili na ko magbalik-balik ang diskasyon. Saktan? Yeah, okay. Kaya ang pagkabot dito, mag-lecture. Lecture na mag-lecture na si mama, mag-lecture si Pilipano, mag-lecture siya. Ay tungod na po sa atong protod, sa kada barangay. Lecture na sa mga opisyalis, kung sa imong responsibilidad, kung sa mo ng imong duty. Kailangan may mga ninyo sa bilang opisyalis. So, dili na ko kaya pag-balik istorya. Kaya kung pagkatapos na taana, so nagsagdan. Kasi sila kayo nakadungog. So, magkapas na sila karoon sa ato, kay kabihay man. So, ingani na magpinabagay lang ta. So, karoon kaya na mo diri. So, wala na mo angay kahadlukan nga mo sila nga scam o kaya piki. So, nakita na ninyo unsa ka tinuod nga nag-abot ang barangay.
Sinusuptan. Kay karon daghay gidakop. So mag-ingat mo sa pagsali-sali kay daghanay gidakop. So daghanay gidakop ng mga organisasyon. Giribok na dito sa SIC, ginatanggal na sila pero maupirit gyapon. Pero mag-ingat mo kay tingali magkasama mo sa mga organisasyon nagipagdakop. Okay? So tutok na mo dire kay naa dinhi ang ato pangayo, ginapangita, ginahanap. Nga ko na ato ipaabot. Naa dinhi. So wala na mo'y angilan ka, o sa mga magduwa pa kung sa inasa yung mga isipan. Kaya kita, diretso na, wala na tayo liko-liko. Ha? Wala na tayo liko-liko. So kailangan pag-diretso na lang. Kaya kung na nito pagsugod, na mo auto na lang, sakay mo sa ato na ipanandoy. So, kita may nililakan doy. So, ibig sabihin, naamoy di pangandoy. Naamoy di pangarap na mag-abot mo. So, mana siya nga nagtiis na, nag-angkos na, pero ayaw mong kabalata kayo mo abot na na siya. So, dili kung kumain mo na mag-advance kung gusto na kayo basig mahimog baka. May mo na po sa akong baka ko. So, kailangan mag-agad na ta, unsay idikta, ikan sa kaitasan. Kaya mo programong binabuhat. So, muna idikta sa amo, muna yung isulti. Kaya lisod magpunang, awak pag-idikta. Diba? Sige, pero mo abot ka na siya. Kaya naan na siya i-process. Process na siya. So, naan na siya kung ano na. Ano sir? Wala lang yung kabalos ito. Kung wala magkakasipin, magpatawag siya si Sir Alan o meeting. Naan na mo yung meeting place, meeting na kayo eh. Magay na lang natin yung tarpulin. Naitarpulin dito na naghan. Kung na siya yung ipaprint mo. Para mo nila talaga dito sa inyo. So, ang kulang na lang na meeting, lamisa o. Ali, lamisa na sa loyo. Kung kayo, kay nana mo yung isina. Sa taga-kapalayan, ulit yung sundukon. Kung tuloy mo, di ba, mamoy mga bawod daghan dito? Kaya kawayan, bisag kawayan lang ang i-pusti. Kaya, hinduton lang ninyo, matibay lang ang pagkakuan. Matibay lang pagkatali, bira diri, bira dito, bira diri. Dili na mo iog. Dili na mo iog. Kaya bisag ang kawayan na siya, badaguli na rin ang maalo, talis na bila, dili na mo sa sabi. Bira dito, bira diri. Bira dito, yung pagkuhan ninyo. Baulang tali. So, i-ani, sundrugan eh. Di ba nakay kahoy? Ayaw mo sa balay, kay makaisturbo mo sa balay. Dahil bisita, maisturbo ang inyong meeting. O nang naag yung lugar na parihane. Diba, sa ilan ay Trinidad, okay na to kay nakasiparit na yun na sila kubo. Sa pagkawalayan, may wa. Laro ha, kay sige na magdahan namin. Tuwason. Isa na kabulan ang inyong ito. Okay? Ano mo? Okay, dito mo. Yan ito sa kulit. Tingnan ako dito mo. Isang gawin ako sa buot na. Para secure mo, naway makasulod. Kamurag yun. Kaya kabalong man mo, 21 ka profesyalis mo may mag-meeting. Ari din yung update. Di ba ba? Hindi mo masignaw, ako signal. Kung atugin mo, hindi na ay tao ang inyong opisina. Kailangan ay nag-lingkod din na adlaw-adlaw. Magsabot mo, sa lingkod ka na naglawa, adlaw, may mo lingkod. Kaya magpamimper na ay tao ang inyong barangay. Kung yung barangay captain, kung nangailangan ng tabang ninyo, naa din rin naglingkod. Saktan. Kay ani ba siya? Ano itong administrasyon sa ating diri sa gobyerno? Yan kita may partner. Wala, maglagaw ta, huwag katiin. Kaya kung isa na katiin, giwang-giwang. Kung nagduha, para kung wala diri, naa diri. Yan wala diri, naa diri. Wala itong pag-gobyerno. So nasaktan? Nasaktan ba? Okay. Kung ayaw na mo, una-una, sa to, yung mga ganun sa kabila, nakakatag ko nun, nag-antupod kayo, mag-intra kayo, magpila, mag-abot dito, ngaw-ngaw, nagbala, niya, balik na po kayo, ngaw-ngaw ka dito, balik diri. So ayaw na mo, ayaw sa mga ganito niya, balik-balik, patuloy-tuloy, balik diri. Diretso na sa, kahit parang diretso mo lang itong ano, diretso mo lang itong project. Ano na siya, ayaw na mo kawala sa inyong lugar. Kailangan magtutugan na mo, mahalan mo. Ayaw mo ingit-ingit, kay pareha ratag sweldo. Ayaw mo ingit, ayang trabaho, siya pinapili, siya naman.
Ayaw mag-chairman kay nanay chairman. Diba? Saktan. Ayaw mag-sekretary kay nanay sekretary. Okay sa iyang trabaho, may trabaho. So pareha lang nagsuldo, pero nagkaiba-iba ang trabaho. So kailangan na, nasabdan ninyo, kung i-discuss na mo dito, ang duties and responsibilities and bylaws. Kailangan alam nyo ang batas. Diba? So, wala kung i-discuss ito, o niyang atong project, si Bilya Bando ang discuss ana. Siya man ang engineer. Yan siya judge. Attorney mo ko. So, mana itong buhay, mana itong anak, mana itong rule. O niyang ang trabaho, ginatrabaho na nako. Yang inyong nga responsibility, inyong nang trabahoon. Kaya kanaan mo mag-responsibilidad, kanang ibang posisyon nga gihatag sa inyo, mo na inyong trabahoon. Ayaw trabaho ang iyang trabaho. Kaya kung usay kasalanan na ito, magdadamay ka. Sabtan, kung usay gihatag sa iyong trabaho, mo na inyong trabahoon. Ayaw ihatag sa lain. Kaya kung sa'y problema, katong imong gitagaan, madamay. So kung sa'y problema lang na mo. Unless kung mga yung kagtabang. Ayaw ang pasa-pasa, ayaw yung nga, nakalimot ko, ayaw yung nga, kanang wala ko kabalo. Kailangan ikasay mo sarili, magnayo kang informasyon kung saan na ang iyong trabaho. So nabi ko kay GC, kaya para dito mo update. Katong walay signal, add ko sa inyong leader para makuha sa informasyon. Okay, sandan. Ayaw na magbulat nga.